95 po full tank. 95. Ay, 240. Oh, wait lang. Final destination. Wait lang. Wait lang. Childhood trauma. Wait lang. Hop. Wait lang din. May dala ka pang barya dyan. Pia. Afternoon po. May barya ka dyan? Okay. Oops.
doon mamaya. Ih. Sniper. Ah. Akala ko grabe yung palusong. Hindi pala. Sayang hindi masyadong kita yung mga view, no? Pero okay na rin. Ganda. Grabe. Gapang malala. May nasa likod. Dito sana tayo tumigil ay. Ganda ng view. Kawawa naman si kuya nasa likod. Mga ganun mo. O dito. Okay. Ganda. Oh, ganda. Ito may view ba dito? Ay wala. Wala, hindi rin kita. Ito yung kanino? Chocolate Hills. Hindi po, mauna ka na. Yun, gumaganda. Ah, lumalamig na. Mas malamig yun. Parang bitin siya tumakbo. Etag. Oh, ito na yun. Ano ba yun? Dito nga talaga. Oops, oops, oops. Dito daw park. Okay.
Doon tayo sa taas. Mamaya. Huwag na tayo makit doon. Hindi. Diyan na. Pag binaliktad, gate. Oo. Pwede pala mag-park dyan. Hindi pala pa tayo ito. Ito na nakakain yung biscuit. Hi guys. So, bababa na. Bababa na. Bababa na. Bababa na. Bababa na. Na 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 na. Ako'y sabog na. Kung alam lang natin na pwede pala dito eh. Wow! Ganda nun. Solar. Solar. Ito, mamili ka dito. Ito? Or yung ito? Or yung may ano? Agilo? Ito may agin. Agilo? Nilalagay sa top Pero box. parang ano? Ito glossy. Para pag nabasa. Ikaw. Patingin ako na. Tapos bili rin tayo sa ref. Oh, ito na lang. 50 each sa ref. Ito lang mo na. Yung aso dyan sa'yo. Bracelet pa tayo? Yung mga ganito na yung mga kakapal na. Tara. Ay, grabe. Next
katutubo.